po pala si Manok Tambayan po at hinikayat ko po kayong mag-backyard farming dahil andito po ang asenso basta may kalaman at tiyaga lang po tayo sa mga gawain. At para mas lalo pong ma-inspire po sa farming, iniimbitahan ko po kayo na manood po na kasama si Inday Badyang at Clara Tita tuwing Lunes hanggang Sabado 1:00 po ng hapon. Live sa Facebook page ng AgriSenso sa Agrikultura. Siyempre kasama ang ating mga produktong may puso para sa mga backyard raisers. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox, Panamox Forte, Panamox Caplet, Worms to Go, Intenso Plus, Intenso Premium, and Intenso Power Stag. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus. Magandang araw po, Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome na naman sa ating fresh na episode sa ating programang AgriSenso sa Agrikultura Aasenso Ka. Of course, walang iba. Ang inyong lingkod po, si Clara Tita. Kasama natin ngayong araw na ito ang heartthrob ng chicken farming, Manok Tambayan! Woo! Hello! Oh, diba? Parang may bago kay sir ngayon na. Parang merong something. Bagong gupit, ma'am. Ay, ayan. Bagong gupit. Looking young, looking younger. O, diba? Diba, sa aura naman ni Manok Tambayan is napaka looking young ngayon ay looking younger. O, diba? So, kumusta dyan? Kumusta dyan sa General Santos City ngayon? Ay, ma'am, dito ngayon ako sa probinsya, ma'am, sa Glan. Ang bago, kahinto lang po ng ulan. Lakas ng ulan. Ganon din po sa Jansan, ma'am. Umuulan din po, pero mas malakas dito ngayon sa probinsya sa Glan. Sarangani. Ay, ayan, oo. Kasi nga, kakabasa ko lang sa report from Pag-asa, ito po na experience natin ngayon dito sa parts of Mindanao ay due to sa weather system na ITCZ or Intertropical Convergence Zone. So ito po yung dahilan. Meron po tayong ITCZ, itong weather disturbance na ito sa ating area dito sa parts of Mindanao, lalong-lalo na dito sa atin, sir. Sa may Davao region, dyan sa may southern Mindanao. Yan, Soxargen, nakaka-experience. Pati na rin dyan sa sa may Surigao area, sa may Agusan del Sur. Yan, medyo makulimlim, medyo hindi masyadong maaraw today kasi nga ito dahil po sa ITCZ. So, sa mga hindi mahilig sa ulan dyan, kagaya ko, yung mga nilalamig, yung mga ayaw ng mga ganoon na mga na weather or itong klaseng panahon na ito ay kaway-kaway sa inyo dyan. Sana ay okay lang kayo. Hindi kayo tinaman na bumangon. Anyway, sir,
Maraming salamat ha sa iyong oras ngayon. I'm sure na kailangan nating madaliin ang oras ngayon ni Manok Tambayan kasi nga, tawag nito, brown out po sa kanila. Brown out dito, ma'am. At yung problema natin yung... Na-timing, ma'am. Correct, yung battery ng kanyang phone. So, wag na siguro nating patagalin pa. If ever meron po kayong tanong at ma-out po later si Manok Tambayan, okay lang po yan dahil re-reserve natin yung mga tanong ninyo next week para po ay masagot niya. Okay? So, ayan. I think magsimula na tayo, Sir Rian, sa iyong topic. Yung topic po niya ngayon is paano ba mapataas yung survival rate ng mga sisiw? Kasi pag sinabi natin sisiw, ang weak talaga nila, ang weak ng kanilang sa immune system at halos parang madali silang mamatay. Kasi nga mga sisiw. Tama po, ma'am. So ano kaya yung mga dapat iwasan at ano mga dapat gawin, Sir Rian? Ayan, sir, take it away! Yan, sisimulan po natin sa pag-alaga po talaga ng sisiw. Karaniwan po talagang nag-aalaga ng mga manok ay halos talaga namamatayan po kami. Pero ang para maiwasan po na kunti lang po yung mamatay or mortality po natin, may ginagawa po tayo gaya po ng sa pagpisa pa lang po ng sisiw po sa incubator, dapat unang ano pa lang bago natin sila i-brooding o ilagay sa kulungan, ay dapat napainom na po natin yan ng tawag nito, yung electrolytes. Yung ginagamit ko po ay yung ating Intenso Plus. So, pinaka-importante po talaga sa pag-alaga ng sisiw ay magbigay po tayo sa ating mga sisiw ng vitamins para paglapag po nila, pagkain po nila galing po ng tawag nito sa hatcher ay malakas na po sila, maliliksi na po at dapat naka-prepare na din po yung ating mga feeds na pwede nating ibigay sa ating mga alaga na pangsisiw po talaga yung maliliit, yung kumbaga para sa sisiw, wag po natin bigyan po ng mga corn bran. Kung tayo po ay nag-aalaga ng sisiw, dapat importante na maibigay po natin yung feeds po talaga na unang-una nilang makakain yung high protein feeds o mabibili naman natin yan lahat sa Agribit Store. At pangalawa po, yung ating kulungan ay pinaka-importante. Dapat sa pag-alaga ng sisiw, yung ating kulungan po ay covered po yan at kung maaari yung sa ilalim ay screen lang po na sakto lang po na hindi po sila tawag nito mahulog o yung sakto lang maliit, kumbaga half lang po yung o hindi, kumbaga meron tayong screen kasi na yung uno at saka yung half, so half yung ating ilalagay po sa flooring po nila at maglagay po tayo ng ilaw na kung saan yan yung pinaka-importante sa pag-aalaga ng sisiw, yung ilaw kasi may time din po kasi na pag yung ating sisiw hindi po natin mabigyan po ng mainit, sigurado po magkakasakit po yan. So isa po yan sa mga pinaka-importante yung ating ilaw na ibibigay po sa ating mga sisiw at babasihan din po natin yung panahon kasi minsan yung sisiw kasi sa sisiw 1:1 watt yan. So kung halimbawa po malamig yung panahon at nasa 50 yung ating sisiw, ang ginagawa ko po dyan sa ating ilaw, pinapalitan ko po ng 100 watts para doble yung init kasi nga hindi kayang isustain yung 1:1 sisiw pag malamig yung panahon. So may style po tayong dapat gawin. Kung halimbawa naman po ay mainit, ang ginagawa ko naman po, yung 50 watts ay pinapalitan po natin ng 25 watts para sa 50 na sisiw. So ano lang, dapat marunong po tayong mag-adjust, tingnan natin yung panahon para sa ganun yung ating mga alagang sisiw, kung mamatayan man tayo, at least kunti lang po. At isa din po yung pagbibigay ng vaccine po para yung ating sisiw ay hindi po basta-basta magkakasakit gaya po ng sipon at nagbibigay din po tayo ng mga antibacterial maliban po sa ating vitamins. Yan yung mga importanteng gawin po natin pag nag-alaga po tayo ng sisiw kasi nga sa sisiw kasi tayo na nabubuhay o kumbaga sa aking manukan, sisiw po yung pinakamalakas na magbenta. Kaya ang ginagawa ko po kung lahat ng pwedeng ibigay po natin para kumbaga mapalusog, mapatibay yung kanyang resistensya. Una po dyan, pagbibigay po ng vitamins, antibacterial, vaccines at yung ating kulungan na dapat tawag dito maganda at
hindi po natin kaligtaan na linisan po natin palagi. Kasi yung ating kulungan, minsan nilalagyan din po natin yan ng maliban po sa screen, nilalagyan po natin ng karton, box, or yung mga dyaryo. Kung halimbawa, madumi na po, dapat kunin na po natin kasi nga yung ipot nila, isa din po sa mga pwedeng magbigay po sa ating ng sakit. O sige sa akin dito, sa ating manukan, kahit maulan yung panahon, basta may bigay po natin lahat, ilaw, vitamins, antibacterial, vaccines. Sigurado po, kung mapapatay naman tayo, konti lang po. Yung sa atin po, may, ano lang po yan, nasa 95% ang mabubuhay po talaga pag ginawa po natin lahat yung ating dapat gawin para sa mga sisyo na yung sinabi ko po. So sa mga kaibigan po natin na nagtatanong sa aking mga comments sa ating YouTube at sa Facebook, so tamang-tama po ang video ito, yung topic po natin. Kung may mga katanungan man po kayong, handa po tayong sagutin lahat at ibigay po yung ating makakaya na sagot base sa ating experience po. So yan, sa mga kaibigan po natin dyan na naka-live ngayon, nakikinig, mga nanonood, pwede po tayong mag-comment at sa iyo din ma'am, kung may mga katanungan po kayo, pwede din po natin sagutin para sa ganun yung ating mga kaibigan din po na nakikinig ngayon na nahihiyang magtanong ay makakuha po ng idea kung paano po natin ma-minimize yung mortality ng ating mga alagang sisiw. Correct. Ayan. Thank you so much, Sharia, Nagmanok Tambayan. Very, ano lang siya, very, tawag nito. Simple lang siya ma'am, pero epektibo po talaga. Correct. That's the term. Very simple pero very effective talaga ha. Hindi yun siya matrabaho, kundi kung gagawin mo na yun siya as habitual na mo nang ginagawa yun, masasanay ka na, I'm sure na malaki ang patutunguhan ng iyong pagmamanok diyan, 'di ba, sir? Kumbaga ma'am, routine siya ma'am. Ginawa mo routine. Sigurado ma'am, kikita ka po talaga sa pagbebenta ng sisiyo. Correct. Ay, sir, doon ako naano ako doon sir sa corn brand kasi ano ba ang pinagkakaiba ng corn brand doon sa sinasabi na ano sir feeds? Kung yung corn brand sir hindi talaga yan siya pwede sa mga sisiw. So parang less ano lang yan siya, nutrients. Yes po ma'am, yung corn brand kasi ma'am parang ano yan, tahop yan ma'am sa mais. So kung mag-alaga tayo ng sisiw, importante po talaga na dapat feeds yung ating ibibigay kasi sa feeds kasi nakukuha yung nutrients ng sisiw. Maganda din naman yung corn brand pero mas mabuti na pag nag-alaga po tayo at kung gusto niyo po maging malusog yung inyong mga manok, alaga, sisiw, dapat ibigay po natin kasi diyan po tayo kumikita. Mapangit yung magiging resulta po pag ginawa po natin na magbigay po tayo ng ganon. Ang mangyayari sa ating sisiw, kumbaga, mahina po silang lumaki, matagal. So yan yung problema po pag pag tawag nito, pag hindi po tayo nagbigay lahat ng ating kinakailangan sa ating sisiw. Okay. Nabanggit mo kanina, sir, yung electrolytes. Ano yung magandang pang-electrolytes na iinumin ng mga sisiw para maganda yung epekto sa kanilang pangangatawan, sir, at parang ano na rin sila, pampaganda ng resistensya nila? So, yung sa akin po talaga, ma'am, pagkuha po natin galing sa ating hatcher, yung ginagawa ko po talaga, Intenso Plus yung ating binibigay, ma'am. So, yung ating sisiw kasi parang hinihingal yan sa loob ng ating hatcher. So, tamang-tama, pagbaba po nila yan, unang-unang gagawin nila, kung hindi sila kakain, iinom po talaga yan. Pag yung ating ibibigay ay painom, ay iinom yan. Pero pag feeds din, kakainin po yan. So, mas maganda na ibigay po natin una yung electrolytes po na Intenso Plus. Ayan. So, Intenso Plus pala yun siya. Powder yun siya, Yes, di ba, ma'am. sir, na ihalo siya sa tubig. Maliban po dyan, ma'am, kung halimbawa, nabigay po natin yung Intenso Plus, ang ginagawa po kasi rotation po tayo. Meron po tayong pagkatapos mapainom po natin ng Intenso Plus, kinabukasan, tubig na naman. At pagkatapos ng tubig, doon na naman po tayo sa ating antibacterial po na Panamox Forte na talagang yan yung aking naging maintenance po sa ating mga alagang manok. So wala po tayong makikita na sakit po talaga na sa sisiw natin o sa manok sa labas kahit maulan yung panahon. Sigurado may panlaban po tayo sa mga sakit. Ayan. So, gandang partner, sir, no? Yung Intenso Plus yes, para sa resistensya nila. Kasi meron din, multivitamins kasi sa Intenso Plus yung pagkakaalam ko. Tama ba ko, sir? Yes po, ma'am. Maganda po talaga sa buto din po ng ating mga sisiw, ma'am. Nagbibigay ng growth, kumbaga.
So maganda Kasi siya. ito ba yung mayroong CGF? Tama ba, Yes sir? po ma'am, yan po yan ma'am, Oo. yan Intenso Plus. So madami na din Oo. gumagamit dyan ma'am sa ating mga kaibigan na napuntahan po natin ng mga farm, Mm. yung farm visit po natin, ganun po yung ginagamit po nila. Ayan. So, Intenso Plus, makinig kayo sa mga viewers natin dyan dito sa ating AgriSenso page at saka sa Kako Farming Angat Ka. Hanapin niyo po sa Agribest Stores yung Intenso Plus na nire-recommend sa atin ni Manok Tambayan para sa inyong mga sisiw. Ayan. Available Sir, na po yan ma'am. Yes ma'am. correct. Ayan. Sir, meron akong question. Mga ilang, di ba sa isang kulungan, sir, dapat di ba, sir, hindi sila masyadong crowded? Yes po ma'am. Ano yung sa akin, tama? sige ma'am. Yung sa akin po kasi ma'am, yung ating kulungan, yung sa aking manukan, kung hindi ako nagkakamali, 3 feet by 2 feet yung ating kulungan po sa mga sisiyo po na 1 day old to 2 weeks. So, nasa 100 po yung capacity niyan. Pag tungtong po ng 2 weeks, dapat ililipat na po natin sa mas malaki-laking area. So, meron po tayong 2 feet by 4 feet. So, lumalaki ng lumalaki habang lumalaki, tinatransfer po natin sa malaki din po na kulungan para maging hindi po sila maging crowded po. At yun nga, pag nagkaroon kasi ng crowded, posible din po na yung ating manok maubusan po ng, o kumbaga, kung halimbawa makatikim yan o nasugatan yung isang manok, makatikim po ng tawag nito, dugo. Ang manok po ay napaka-attractive po sa dugo, basa. At nagkataon na nangyari po yun, yung ating mga manok, posibleng magiging cannibalism, ma'am. Kakainin po nila yung mga kasama po nila. Importante din pong kulungan. Habang lumalaki, meron din po tayong mga kumbaga, karagdagang kulungan na itatransfer po natin sila na 1 day old to 2 weeks. Then meron tayong tawag nito, 2 weeks to 1 month. So meron na naman po tayong ibang kulungan po na para sa mga malalaki at yung grow out po natin. Sir, so, dapat, okay, sige sir. Okay, sir. Dapat meron tayong sistema po talaga na ma'am, kumbaga sistema sa mga sisiyo na every week meron tayong kumbaga nakalaan po talaga sa kanila na dapat masunodin po natin para kahit paano yung ating manok maganda yung kanilang paglaki. Correct. Ayan. Sir, nabanggit mo kanina na 3 feet by 2 feet na laki ng kanilang kulungan ng mga sisiyo. Mga ilan estimate, sir, na sisiyo nga yun, sir? 100 yung akin, ma'am. Okay. So, kaya po sa 100 po yan, ma'am. Yung 3 feet by 2 feet na laki ng kaya po yan, ma'am. So, 100 na sisiyo. Pag tungtong ng 2 weeks, dapat ilipat na po natin sa mas malaki-laki kasi yung ating sisiyo, lumalaki din po kasi yan. Kung pag nainitan po sila, maging irritable yung ating sisiyo, mag-away-away sila. So, iniiwasan po natin po yan siya. Ayan. So, yun sa mga nakikinig dyan, sana ay nag-take note kayo para hindi nyo makalimutan itong mga na-discuss sa atin ni Manok Tambayan. Ma-apply ninyo yan sa inyong pagmamanok. Okay? So, sir, dito tayo entertain natin yung mga tanong dito, sir, sa ating tawag dito sa ating Facebook page. Mula kay I'm Yours, Two Town Arvs. Ayan. Nilalamok po yung palo ng manok ko, nagsugat-sugat. Ano po ang magandang gamot? Yung ipinakita ko sa kanina, sir. Yes po, ma'am. So, yung sa atin po kasi, pag ganun yung nangyari sa ating mga manok, dapat po ay linisan po natin, natin, kumbaga, yung minsan ginagawa ko, nilalagyan ko po ng malunggay. Pagkatapos, pinapainom po natin ang ating Panamox caplet. So, yan yung ginagamit po natin, antibacterial po. So, maliban po sa labas na ginagamot po natin yung ating manok, meron din po tayo sa panloob para yung may bakterya man, at least, makontain o mapatay, kumbaga, hindi na lumaki pa o hindi na po grumabi pa yung ating may sakit na manok. Ang mga sir, ilang beses niya papainumin ng Panamox caplet, sir, yung kay yung manok niya, sir? Sa atin po kasi nagdidepende po tayo kung halimbawa yung ating manok, yung may sakit, ay grabe, posible po yung abot po ng 5 araw. So 5 araw po o 5 beses po natin na painumin. Pero pag yung ating manok naman po ay hindi po masyadong grabe, nasa 2 to 3 days ma'am, wala na, okay na po yan. Basta magbabase lang po tayo sa ating mukha o yung may sakit po na manok para masabi po natin kung ilang beses po natin painumin.
Correct. Ayan. So, ano ha, check nyo rin po, obserbahan nyo rin po yung inyong mga alagang manok kung meron ba talaga siyang improvement. If ever wala pa siyang improvement, isagarin nyo na sa isang linggo, I think, yung pagpapainom ng Tama, ma'am. Panamux tablet. I think once a day yun siya. Once a day in 1 week. Once So, a day in depende, 1 week. depende rin po yan, ma'am. Kung halimbawa yung ating manok ay 1 kilo po, pwede po nating hatiin yung ating Panamux couplet, ma'am. Kasi nga, pwede naman hatiin natin yan kung sakali na maliit yung ating manok. At least, makaano rin po tayo, makatipid din po tayo. Correct. Ayan ha. I'm sure. I'm yours 2 town hours. Hello po, ma'am or sir. I hope na meron po kayong nag-take note po kayo ha doon sa sagot sa ating Manok Tambayan. Okay? So meron din dito. Ito pa shoutout na ito. Good PM mula kay Winter Bilingen Gaya. Good PM po mga ka-asenso. Pa-shoutout na lang po uli ng RNG Luzon and happy 2nd anniversary. Oh, Happy. congrats, ma'am. Happy anniversary. Happy anniversary Second po. year. Ito yung second year ng Regional News Group RNG Luzon. Ayan. Thank you so much, RNG So, nakikita Luzon. niyo po tayo dyan. Yan. Correct. Oo, makikita tayo every night dyan sa kanilang Facebook page, Original News Group RNG Luzon. So, sa lahat po ng mga nanonood sa atin ngayon, baka meron kayong pahabol na tanong para po yan ay masagot agad ni Manok Tambayan. Okay? Antayin lang natin ha kung meron pa dito, sir, kay Sir Uperto Villa. Sabi niya, sir, yung Panamux po, paano ba ang tamang paggamit? Paano po ba ginagamit si Panamux, sir? Kailan mo ginagamit si Panamux? Panamux couplet, ma'am. Okay. Kasi di ba may dalawa? Si Captain yes at po, ma'am. Forte. Paano Yes po, mo yung ginagamit, sir? Sa Panamux couplet, ma'am, yung ginagawa po natin, kung halimbawa yung ating manok, may mapapansin kasi tayo na manok na inaantok, nakabagsak yung pakpak. So, yan na po ng time na nagbibigay po tayo ng Panamux. Pero sa Panamux Forte naman po, yung ating ginagawa po talaga yung sa powder, halos araw-araw po tayo nagbibigay, ma'am, pag yung panahon po natin ay pangit. Minimum po tayo nagbibigay ay thrice a week. So, yan yung natin. Yan yung ating pag-apply sa ating Panamux Forte. Okay. So, ang Panamux Forte, pwede siyang araw-arawan kasi parang ginagawa mo na siya ng sir, di ba? Bacterial flushing, kumbaga. Yes po, ma'am. Bacterial flushing po natin yan, ma'am. So, lalong-lalo na ngayon na umuulan. Ating umuulan. So, kailangan nyo talaga ng panangga, mabisang panangga laban sa sakit. Yan yung ginagawa ko po, ma'am, sa ating sa ating alagang manok po dito sa manukan po natin. Everyday po yan, ma'am. Lalo na po sa aga, diyan po tayo talaga nagbibigay po talaga ng kumbaga nag-apply ng ating Panamux Forte. Alright. Ayan, sir, may pahabol. Uy, nabuhay si Rihanna, sir. Yes, ma'am. Hello, si Rihanna. Si Rihanna Fe Calderon, sabi niya, sir, ano po gagawin kung ang area ay maputi kasi sa panahon ngayon laging umuulan? Ano po gawin para malay sa sakit ang aking mga manok? May choice ka ba kung maputik na yung area mo? O pwede ba normal po talaga yan, ma'am, pag maulan yung ating panahon. Maputik po talaga yung ating area, kaya yun nga, di din maiwasan na yung ating mga alagang manok ay iinom po doon sa stagnant water. Kaya minsan, hindi po talaga natin, ginagawa ko po talaga pag ganun, meron po talaga tayong binibigay po na antibacterial, ma'am, na gaya po ng Panamux Forte po powder. So, importante po yan, ma'am, sa pag-aalaga ng manok, lalo na po sa maliit po na area. So talagang, binibigay po natin yan. So wag po tayo manghinayang po sa ating ibibigay po na powder, kasi nga yung ating naman po, yung ating resulta naman po ay maging malusog naman po yung ating alaga. Kaya yung ating kita nandun pa rin kumpara po sa mga nag-alaga ng manok na wala pong antibacterial. Maaari pong makasakit yung ating mga sisiw, mga manok, mapatayan po tayo. So minus din po sa ating kita po, ma'am. Ayan. Parang nag-change location. Mag-change po tayo, ma'am. Nawala yung signal, ma'am. Ayan. Okay, I think okay na yan siya, sir. Okay na, ma'am. Klaro na, ma'am. Klaro lang.
Klaro naman yung boses mo, sir. Wala namang problema. Okay naman. Okay, O, okay, diba? ma'am. Naninibago kayo sa location ni Manok Tambayan kasi wala po siya ngayon sa General Santos City. Wala ko sa Jensen kasi yun, ma'am. Ang kato, ma'am, nandito tayo sa probinsya. Yung ating area ay ano lang po, kumbaga, nasa ano lang, ma'am, kanang tawag nito. Mahina yung signal, kaya ganito yung ating sitwasyon ngayon. Pero So, nag-ipat na po tayo. sir, maganda naman. Okay, ma'am. Iyan. Oo. Parang Sige, sige, nag-ano ka na, sir. Tawag nga nito. Naglabas ako, ma'am. Nag-robot ka na, nag-robot. Okay na, ay, umina, ma'am. Okay na yan. Huwag ka na lang Okay na, ma'am. huwag ka na lang gumalaw dyan, sir. Sige, ma'am. Pasensya. Okay na Sige, yan, sir. ma'am. Walang problema. Okay, okay, sige, ma'am. Okay na yan. So, dyan ba sa Sarangani, sir, meron ka mga alagad dyan na manok, sir, or wala? Sa aking, ma'am, dito sa parents ko po, ma'am, meron po silang alaga mga native, ma'am. So, yung ginagawa din po natin, nabibigay din po tayo sa kanilang maintenance, ma'am, na Panamox Forte at saka Intenso Plus, yung ating Panamox Caplet, lalo na po sa may mga sakit. Ito yung ating maintenance po dito. Correct. Ayan sa mga nagmamanok dyan, if ever po na meron na kayong, gusto nyo ng panangga po sa sakit ng inyong mga alagang manok, bigyan nyo na po ng Panamox Forte. Yan po ang gagawin ninyo, bacteria flushing, okay? Kahit araw-arawin nyo pong ibigay ang Panamox Forte, lalong-lalo na kung masama ang panahon, pangit ang panahon, umuulan. So, recommended na pwede everyday, almost everyday nyo bigyan ng Panamox Forte. Ilhalo nyo lamang po yan sa tubig ng inyong mga manok para po ay mainom nila yan. Okay? Yeah, epektibo po talaga, ma'am. Ano po talaga yan? Yan po talaga yung naging natin, may pumunta nga kahapon sa ating manukan. Nagtataka siya kung bakit yung ating mga manok ay wala daw mga sipon, walang mga sakit. Samantalang sa kanya, sakitin. So, yun nga, nasabi ko po na ganun po yung ating maintenance po na vitamins at saka yung ating antibacterial. Correct, ha? Punta po kayo sa mga Agrovet stores ninyo or message nyo lang kami if ever gusto nyo po mag-order ng Panamox Forte. Walang problema po. Basta, sinabi na po yan ni Manok Tambayan natin. Proven and tested na po yan ni Manok Tambayan. Ayan. Okay, so meron pa bang mga tanong? Check ko lang, sir, ha? Scroll ko lang Sige, kung ma'am, meron sige, pa. ma'am. Wait. Ayan. I think wala na so battery. far. Oo. I think wala Pasensya na so talaga, far. ma'am. No problem, sir. No problem. Importante, sir, ay na-discuss mo yon kasi I'm sure nag-aabang talaga yung mga viewers natin, yung mga subscribers mo, followers mo dyan regarding doon sa topic mo kasi very relatable at saka tamang-tama po yan ngayon, lalong-lalo na marami pang nagsisimula ngayon sa pag-breed ng manok. Okay? Diba? Kasi yes, ma'am. Yung sisiw kasi naman po Ayan. Naputol si sir. po na may sakit. Okay lang, ma'am. Choppy, ma'am. Oo. Nawala, ma'am. Nawala. Sige, sir. Ano na, ma'am? Ano yung pinanggit mo, sir? Yan yung kasing karaniwan na ma'am, tanong ng ating mga kaibigan na bakit daw napapatayan ng manok, yung sisiw. So at least man lang natin ma-minimize yung mortality. Ganun po yung ginagawa po natin. So yun, yung malaki po talaga ang kita pag na-maintain po natin, nagawa po natin yung ating sinabi para kahit paano ay talaga makakatulong din po sa ating mga kaibigan po na nagsisimula, nag-alaga ng mga sisiw. Karaniwan kasi sisiw yung yung inaalagaan o sinisimulan, kaya importante na tayo may pang routine program. Correct. Sir Rian, last na ito, meron talagang humabol no na Sige, ma'am, no problem, ma'am. Sabi ni tanong po ni Jovelito, kaulawon lumuntad, hindi siya maulawon kasi nagtanong siya. Hello Sir Jovelito, taga saan ka? Boss, pwede ba limliman yung itlog ng Rhode Island sa ibang inahin? Mapipisa ba? Salamat sa sagot. Yan po yung ating ginagawa, ma'am. Pag dati kasi yung una ko po talagang nakuha po sa ating heritage, yung Rhode Island Red. So since sila ay matagal maglimlim o kung meron man matagal o kumbaga
Sa mga gano'n na manok, ang ginagawa ko po sa itlog, kinukolekta po natin ng 1 week at pinapalimliman po natin sa ating native po. So yun, nagkataon na dumami ng dumami at yan ay kahit papaano nakabili po tayo ng ating sarili incubator po. Ayan. Oh, so yun ha, very very straightforward na answer. So ang sagot niyan ay yes, mapipisa pa rin siya. So ang ginamit ni Manok Tambayan ay native chicken doon sa Rhode Island Red na mga eggs. Pwede din po pabo, ma'am. Ha? Pwede din po pabo. Oh, pwede pabo, ma'am. Mas malaki yung kayang limliman na nasa 25 na itlog sa pabo. Na try na po natin 'yan. So lahat po na eksperimento na po natin sa ating manukan para makatipid po sa pagpapa-incubate o para mapapisa natin ng madami yung ating mga heritage chickens, yung kanilang itlog. Oh, 'di ba? Ang ganda ha. Bukod sa native chicken, pwede rin sa pabo yung Rhode Island Red na para mapisa. So yan yung mga hacks na pwede niyo i-apply if wala po kayong incubator. So pwede ninyong kunin at ipalimlim niyo po dun sa native niyo or kung meron po kayong pabo, pwede rin yun siyang gamitin. Yung pabo para malimliman yung mga eggs ng inyong Rhode Island Red. Ayan, so I'm sure ay nasagot ito, Sir Jovelito Kaulawan Lumuntad. Maraming salamat sa iyong pagtatanong. Sana ay kung sa susunod po ako magtanong kayo, lagyan niyo naman lang ng taga saan kayo para alam din natin kung taga saan po itong mga nanonood sa atin na yon na 30,000 viewers. Oh, kaway Yan, maraming salamat sa 30,000 viewers natin dyan. Correct. Sir, before tayo mag-say goodbye, meron ka bang message or announcement at saka mga dapat nilang abangan sa iyong Facebook page at YouTube channel? Okay. Ayan, sa mga nakikinig ngayon, sa mga viewers natin, malapit na po tayo mag 30,000 followers. Yay! So yan, promise ko po na pag umabot po tayo ng 30,000 followers ay mamimigay po tayo ng sisiyo po 100. So abangan niyo po yan at magla-live po tayo na mamimigay ng ating sisiyo at sana sa mga napadaan dyan, i-consider nyo na i-follow, i-like yung ating channel, yung ating page ngayon, yung AgriSenso at tawag nito, ating YouTube channel. So maraming salamat po sa mga nakikinig at sa mga nagtanong. Sa susunod, sana abangan niyo po ako alauna din po ng sa every Thursday, alauna po ng hapon. Correct. Ayan. Thank you so much, Sir Rian of Manok Tambayan. I'm sure na parang maglolobat ka na. Wala pang Yun nga, ma'am. kuryente. Problema talaga. Umulan, pagkatapos, nag-brown out pa. So, doble yung problema sa Sarangani. Pero yan ay hindi na talaga kontrolado, sir, no? Kung magba-brown out, wala talaga tayong choice niyan. Tama, ma'am. Baka pinasira lang, ma'am, na linya. Correct. Unless na tayo ay may sarili or nagpo-produce tayo ng sarili nating kuryente, walang problema. Kaso nagpo-connect lang din tayo. Pero thank you so much. Thank you so much, Sir Rian of Manok Tambayan. Maraming salamat po sa iyong panahon. Sa mga nakikinig, maraming salamat at viewers po natin dyan. Correct. At yan po ang ating Agri-Unique Chika for today. Maraming salamat, Sir Rian of Manok Tambayan. At magbabalik kami matapos ito. Paalala, dyan lang muna po kayo. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na,
Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Pagkagising sa umaga, palaging tulala, dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok na pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagara to sa calcium, mineral, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Sa intenso panalo. At nagbabalik po ang ating programang AgriSenso. Sa Agrikultura Aasenso ka, kasama po ang inyong Clara Tita. Woo, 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 woo. Maraming salamat po sa patuloy po ng mga nakasama ko ngayon until ngayon po sa oras na ito. Maraming salamat po sa ating 25,000 viewers. Oy, message nyo naman sa akin dito sa comment section box kung taga saan kayo para ay ma-shoutout natin. Kung saan po kayo ngayon, saan po yung location ninyo at ma-shoutout natin. Para malaman ko rin po kung saan abot ang ating programa ngayon, ang ating AgriSenso. Alright, ayan. And speaking kung saan abot, okay, mula dito sa Davao City, Mindanao, Philippines, dumapo tayo dyan sa may Benguet or Baguio City. Ayan, sa Baguio City. Uy, alam nyo ba,
na naghahanda na po ang Baguio City sa kanilang Panagbenga Festival. O, diba? Akalain mo yun, ang bilis ng panahon. Ano bang maganda sa Panagbenga? Yung mga ine-expect ko dati sa Panagbenga is, of course, Panagbenga, parang it's a festival of flowers dyan sa Baguio City. Kasi pag talaga sa Baguio City, wala kang makikitang damo dyan. Parang yung mga damo nila is mga bulaklak na. Namumulaklak, tawag yan, namumukadkad sa ganda yung kanilang mga bulaklak dyan. Lalong-lalo na, namumukadkad. Tatlong kadkad? Basta ang ganda ng mga bulaklak po dyan sa Baguio City. So ayan po, meron po kami i-share ngayon na VTR mula po sa Regional News Group or RNG Luzon. At alamin po natin kung ano po yung preparation na ginawa ng Baguio City para sa parating na Panagbenga Festival. Isa sa mga dinarayo ng mga turista sa Baguio City tuwing Pebrero ang selebrasyon ng Panagbenga Flower Festival. Bukod sa iba't ibang street dancing performances, ibinibida rin dito ang iba't ibang floats ng mga bulaklak. Kaya naman, ang Malaysian Moms Farm ng pamilya Gasiges sa Duntogan, Baguio City, abalang-abalan ng muli. Yung mga gumagawa ng float, nagpapatanim na yan. Nagpapatanim na sila bago pagdating ng festival. Baka nakaset na yung gagamitin nila sa float nila at doon nakahanda na, hindi na sila maano sa paghanap ng bulaklak na gagamitin. Sila rin ang isa sa nagsusupply ng Malaysian Moms sa Manila Flower Center o mas kilala bilang Dangwa. Kaya't mula pa lamang sa pagpunla, sila ay mabusisi. O sa similya muna, sa seedlings, kailangan mayroon kang kukunan na para cut mo siya tapos anuin muna, ugatin, tapos tanim. Ganun yung procedure ng 3 beses sa isang linggo nila kung diligan ang mga tanim. Pagkatapos ng 20 araw, nilalagyan nila ng pataba ang lupa. At ang pinaka-importante, ang pagsispray ng mga insecticides. Ang taniman nasa loob ng greenhouse. Ito kasi sa sa tag-ulan. Mas importante yung greenhouse sa tag-ulan. Mas maganda yung bulaklak pag nasa loob ng greenhouse. Naalagaan siya na mabuti. Hindi pagka-open naman, masyado malakas yung init, nasisira yung bulaklak niya. Kaya mas maganda pa rin kung nasa loob ng greenhouse. 3 buwan lamang ng tamang pag-aalaga ay mamumulaklak na ang mga ito at pwede nang maibenta. Bukas ang kanilang flower farm sa mga nais na mamili at matuto ng pagpapalaki ng Malaysian moms at maging sa mga nais lamang mamasyal at masilayan ang naggagandahang mga bulaklak. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay Ayan, of course, ang bahaging po yan ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. O, diba? So, based po sa aking research, hindi po yan siya panagbenga. Ano yan? Panagbenga. Ayan, panagbenga. Sorry ha, hindi ko talaga mabasa. Yun yung pagkabasa ko eh. Sabi dito po sa na-research ko, ito po yung month-long annual flower occasion po diyan sa Baguio City. The term is from Kankanae origin, meaning it's a season of blooming. So the festival held in February was created as a tribute to the city's flower and as a way to rise from the devastation of the 1990 Luzon earthquake. So, dito na naman tayo sa salitang Tagalog. Sa salitang panagbenga ay may kahulugan. Ito ay panahon ng pagyabong, panahon ng pamumulaklak. Tatak nito ang magarbong kaayusan ng bulaklak, sayawan sa kalye, yung street dancing, di ba? Flower exhibit, paglilibot sa hardin, yung tour, ano tawag dyan? Magtutour ka sa iba't ibang garden dyan sa Baguio City. May mga paligsahan din sa pag-aayos ng mga bulaklak at nagniningning na pagsabog ng mga paputok. O, diba? May fireworks display din dyan sa
sa Baguio City. Usually, February talaga nila sineset up din yan kasi yan din yung time na parang bakante yung Baguio City kasi nga from Christmas, ayan, maraming pumupunta sa Baguio City during Christmas o New Year kasi nga maganda talagang panahon dyan, masyadong malamig. So papuntang February, kasi po pagtungtong na po yan ng March or April, which is the start po ng summer season, ay ayan na naman, maraming tao na naman yung pupunta sa Baguio City kasi nga summer ang Baguio City rin ay binansagang summer capital of the Philippines. So parang diretso na lang talaga ng Baguio City government or city government itong mga activities nila para ay maraming choices yung mga turista kung anong area, anong araw sila, anong buwan sila pwedeng pumunta sa Baguio City. So pwede ngayon Christmas, February, Christmas, so December, January, February, March, April, ayan. So I think napakaganda, no? Parang na-excite na akong makapag-witness dyan sa festival ng Panagbenga sa Baguio City. Ayan, thank you so much RNG Regional News Group Luzon sa inyong napakagandang topic, sa inyong napakagandang story po. To tell people, para po maingganyo din lahat ng mga nanonood sa atin ngayon na makapag-book na sila ng ticket. Mag-ready na sila ngayong February dahil pupunta tayo lahat sa Baguio City para sa Panagbenga Festival. Ayan. Anyway, ayan po ang isa sa ating mga agribalita. At dito na naman tayo sa isa pa nating agribalita for today. I'm sure na merong inihanda ang ating Inday mo dyan. Dyan, hanapin natin sa ating kopya. Kopya. Oh, ha? Anong Benguet? Diba, yung agribalita ni Rona? Anong Benguet? Yung yung Philippine Cacao Industry. meron pong nag-shout out dito. Sabi niya, Benguet. Anong agribalita ang Benguet? Maka-agribet store siguro yung mamaya. Ayan. Ready na ba yung picture niya? Parang merong nag-sign ng gano'n. Alam niyo po yung ganoon? Yung gano'n? Oh. Hindi po yan siya magic. Ibig sabihin po yan, stretch. O, ayan. Oo nga, di ba? O, sige, balik tayo dun sa topic ng Panagbenga Festival dyan sa Baguio City. So, 3 years ago, hindi 3 years ago, that was 2014, I think, napunta ako sa Baguio City. Kasama ko po yung mother and father ko. Trinit ko po sila doon sa Baguio City, diba? Isang way po yun na magpasalamat ako sa aking parents. So, pumunta kami sa Baguio City. It's their first time also. Pumunta sila sa La Presa, kumain sila ng strawberry ice cream, yung mga ganun ng factor, and enjoy nila yung moment doon sa malamig na panahon sa Baguio City. I think that was also April? May! I think May yun siya. May 2014, I think. Ayan. Okay, parang okay na siya, okay? At dito na naman tayo sa ating iba pang agribalita for today. Ang ating Philippine Cacao Industry Council ay umaasa po na kikilalanin ang kakao sa bansa sa international market. O diba, meron na, diba? Ito, for example, dito sa Davao City, yung Malagos chocolate natin ay kilalang-kilala na yan siya worldwide kasi nga doon sa napakasarap na chocolate mula dito sa Davao City. At hindi pa ito formal or official ang ating hindi ko alam kung na ba, chocolate capital na ba ng bansa ang Davao City. Hindi ko pa sure yun siya. Pero ayon po si Army Lopez Garcia, chairperson po ng Philippine Cacao Industry Council, ay umaasa na ang Philippine Cacao ay mananalo sa international scene. Ang nanalo kasi sa Best Cacao Beans sa Philippine Cacao Quality Awards or PCQA 2022 ay ang mga cacao beans nila Judith V. Gabasa at Policarpo B. Enricoso Jr. na taga Barangay Saloy, Kalinan.
Davao City at Melinda O. Villaflor na taga Caliawa, Buhangin na lahat ay mga Davaoenyo. Sila po ay mga Davaoenyo ha. At napili rin sa Qualified Best Cacao Beans sa PCQA 2022. Biruin mo yun from Davao City. Kinilala yung napakasarap nila na cacao beans. O, diba? Silang tatlo po ay ang magiging kinatawan ng Philippines o ng Pilipinas sa Cocoa of Excellence of the International Cocoa Awards na gaganapin po sa Salon du Chocolat sa Paris, France sa 2023. Ay, sana all makakapunta sila sa Paris. Uy, hello po. Pwede po bang maging PA? Para po makapunta din tayo sa Paris. So, hindi ko mabasa ng right term itong Salon do Chocolat. Parang gano'n kasi France. Chocolat. Chocolat. Ay! Chocolat. Chocolat yun. Chocolat yun ha, hindi yung ibang chocolat. Salon du Chocolat sa Paris, France sa 2023. Okay? Ayan, sa kasalukuyan po, ang tatlong nabanggit na mga magsasaka, o mga cacao farmers natin yan, ay humihimok sa kapwa nila ng mga cacao farmers na obserbahan at magambag din ng mga good farming at post-harvest practices po sa kanilang mga cacao. So, hindi pala dun sa Bansalan. Yung sa Bansalan para is yung coffee. Yes, dito po yan sa Davao City, yung mga cacao natin, cacao beans natin ay worldly known na po yan siya. Kilalang kilala na po yan siya sa buong bansa, sa buong Pilipinas. Kasi nga, dahil po dito sa mga events, sa mga activities, sa mga events po na ginanap po dito, international, sa ating mga cacao farmers, para sa ating mga cacao farmers. Ayan, sa tatlong Davaoenyo na magre-represent sa Philippines. God bless you po. At ano ngayon siya? Let's bring home the bacon. Ayan. The bacon strips. Bring home the chocolate. Yeah, let's bring home the chocolate. The chocolate. Salon de Chocolat in Paris, France. Bonjour! So, ayan, congratulations po sa ating mga magsasaka, kina Judith B. Gabasa at Policarpo B. Enricoso at kay Merlinda O. Villaflor. Dito po yan sa Davao City. Congratulations! At yan po ang ating agribalita for today. Ayan, and speaking po sa ating mga nabanggit po ng mga products kanina, lalong-lalo pa dun sa mga nirecommend sa atin ni Manok Tambayan, yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Couplet at Panamox Forte, Intenso Plus, yung nabanggit niya na Intenso Plus. Meron pa yung mga kasamang line ng products ng Intenso, si Intenso Premium, at saka si Intenso Power Stag. Ganon din si Worms to Go. Available po yan siya sa mga Agrovet stores. Okay? Sa mga Agrovet stores, kaya na natin sabihin na nationwide kasi available na po yan siya sa Mindanao, Visayas at saka Luzon. Kasi if ever hindi po yan siya available sa mga Agrovet stores, ay pwede niyo rin naman pong ma-order yan via online. Okay? So, dito muna tayo sa ating mga partner Agrovet stores sa my province of Benguet. Ayan. Dito tayo sa province of Benguet ha. Punta po kayo dito sa ating mga partner Agrovet stores. Lalong-lalo na po dyan sa may La Trinidad, Benguet, sa may Palmaville, Pico, La Trinidad, Benguet, ang Catrans Poultry Supply. Dyan din sa Palmaville, Pugis, La Trinidad, Benguet, ang another branch din yan ng Catrans Marketing. Dito mismo sa Baguio City, ang Kalanguya, Benguet Rice and Poultry Supply. May 3 branches po yan sila dyan sa may Baguio City. Punta po kayo ha sa Kalanguya, Benguet Rice and Poultry Supply. Ganon din dyan sa may Silan, La Trinidad, Benguet, ang Kapangan General Merchandise. Sa may Nangalisan, Tuba, Benguet naman, ang Avril Joy General Merchandise. At sa may Bilantian, Manyakan, Benguet, ang Topots Animal Feed Supply. At sa may Ginawang, Manyakan, Benguet, ang Galiega Agrovet Supply. So yan po lahat ng ating mga partner Agrovet stores dyan sa probinsya ng Benguet. So naway mapuntahan ninyo po ang ating mga Agrovet stores at
bili po kayo ng ating mga produkto at subukan niyo po. Lalo-lalo na po yung ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement na the #1 animal feed supplement po ngayon sa merkado. Bakit po? Kasi po marami na pong gumamit. Ito na po yung proven at tested na po ang epekto, ang benepisyo po na hatid ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa ating mga alagang baboy, manok, pato, bibe, mga kalabaw, kambing, baka, o pwede rin po yan siya sa pugo ha. Mix nyo lamang po yan siya sa kanilang feeds o kaya tubig na iniinom. I'm sure po na sa sunod-sunod, sa 10 araw na sunod-sunod ninyo na paggamit ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa inyong mga alagang hayop, tsak ay makikita nyo na po ang kakaibang resulta na hatid ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Iyan ang galing ng King's Vita Plus para sa inyong mga alagang hayop. So, kanina, bukod sa mga Agribet stores, ay pwede rin po kayong mag-order sa amin online. So, pwede po natin i-COD via LBC or pwede rin po sa Shopee. Meron din po tayong Shopee. Punta lang po kayo sa ating Shopee store. Search nyo lang po ang KBM Agribet Lines. Yan po yung official store ng ating produkto. Andyan po lahat yung mga nabanggit ko na produkto sa Shopee. Punta po kayo dyan. At makakasiguro po kayo na very legit po. Legit po ang ating seller dyan. Yan po ang ating official store, KBM Agribet Lines. Okay? So yan po sa nakikita niyo sa screen, yan po ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement Facebook page. So message lang din po kayo ha, dahil i-accommodate po yan ang inyong mga orders via LBC. So pwede COD or cash on pick up via LBC. Okay? Ayan, message lang kayo. And ayan, next frame, ayan po yung ating KBM Agribet Lines. I-search nyo po yan sa Shopee. Makikita nyo po lahat dyan ng ating product. And ongoing po yung ating ongoing po yun ang ating Balik Asenso sa Pangkabuhayan promo ha. Yung 20, kung kayo po yung order ng 20 higit, meron po kayong +1. Okay? +1 pack. Libre po yan, isang pakete ng King's Vita Plus. Pero po, sa halagang 1,800 pesos lang. So sa 20 packs niyo po, imbis na 2,000 pesos, ay bibigay po yan ng King sa inyo ng 1,800 pesos. Plus, meron pa po kayong libreng isang pack. O, diba? Hindi na po yan lugi sa inyong shipping fee. O, lalong-lalo na kung nag-order kayo sa Shopee, ha? Parang I think mga nasa 100 plus lang ata yung shipping fee natin sa Shopee. Oo, ayan. And, kanina ay nabanggit natin ha, yung ating partner sa advokasya natin sa agrikultura at magsasaka. Happy 2nd anniversary sa ating partner dyan sa Luzon, ang ating Regional News Group Luzon. Woo, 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 woo! Happy 2nd anniversary! Woo, woo! RNG Luzon. Ayan, wow, 2nd year na pala ng RNG Luzon. Yan. Pagbati po ay mula sa inyong Agrisenso sa Agrikultura Asenso ka. Ayan. Thank you so much, RNG Luzon, kina Sir Dobby de Guzman, sa mga bumubuo po ng RNG Luzon. God bless po sa inyong lahat at happy anniversary. Okay lang din po sa amin. Ipapa-LBC lang din po ninyo kung ano po yung mga ma-share nyo na foods dyan. Strawberry jam na lang at saka yung lengua de gato ba yun? Oh, yan yung mga alam ko dyan sa ng mga pagkain sa Baguio. Strawberry. Okay lang, sir. Sir Dobby. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong sa ating partnership po dito sa Agrisenso at saka RNG Luzon. Sana po ay mas maraming taon pa ang ating pagsasama. I'm sure maraming taon pa dahil yung focus natin ay yung advocacy natin ay makatulong po tayo sa ating mga magsasaka. Ayan, happy anniversary again! 2nd anniversary! RNG Regional News Group Luzon. Regional News Group Luzon. Ayan, thank you so much po sa inyong pagsama sa akin sa almost hour natin na chikahan. At thank you, Lord, I survived. Kahit nag-iisa po tayo ngayon, maraming salamat po sa inyong walang sawang pag-antabay at saka pagsama po sa akin
everyday po dito sa ating programa sa AgriSenso. Bukas po ay abangan ninyo ang panibagong topic na naman natin sa AgriLeague Chika at ang alam ko po, based po sa aking pagiging marites, yung ating topic po tomorrow is ano po ba yung mga tamang feeding mixture po para sa ating mga alagang baboy. Ayan, ihahatid po sa atin yan ang ating kasama din sa pag-aalaga ng mga hayop walang iba si Dodong Villaran. Abangan niyo po yan ha, bukas dito pa rin sa ating programa sa AgriSenso. Ayan! At dyan po nagtatapos ang ating programa for today. Thank you so much po. Thank you so much po sa inyong lahat. Ito po ang inyong lingkod, si Clara Tita. Maraming salamat po and God bless you po. Dito lamang po yan sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at sa agrikultura. Walang iba, AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. Bye everyone! God bless! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus.